Sulat po kayo. Paki-receive lang daw po dito. Thank you. Okay po. Bakit ano ba yan? Gawain ng magaling mong anak. Petition for the declaration of nullification of adoption. Kasi talaga ng ulo nun ah. 2 weeks. Hati tayo sa panahon kay Michael. Yun ay paglalaban ko yung karapatan kong yun. If hindi ka nag-agree, aside from the annulment, magdedemanda ako ng sole custody kay Michael. How dare you? Sumabay ka pa talaga sa Gia na yan, ha? Hindi, na-compromise lang. Para hindi patong-patong yung haharapin mong demanda. Anak ko din si Michael. Yes, inirespeto ko yun na naging ina ka sa kanya. Kaya nga kalahati lang na panahon ang hinihingi ko sa'yo. Kalahati? Ayoko. Sige, ituloy mo yung demanda mo. Manakot ka pa. Pagalingan na lang tayo ng abogado. Ano mo, Dana? Punong-puno na ako sa'yo. Hindi ka marunong makinig. Pag hindi ka nakapag-compromise, sasabihin ko kay Michael na ampun lang siya at hindi ikaw yung tunay na ina. Really? Kahit anong mangyari, Dana, dugot laman ko si Michael. Walang mawawala sa akin. Sa'yo malaki. Let me see you do it. Really? Yeah. Kaya mo? Michael! Michael! David, shut up! Shut up! Baka marinig ka. Sasabihin ko talaga. Michael! Sige, 2 weeks. I'm giving you 2 weeks. Paano na kami ng anak ko, Papa? Malapit na silang umalis. Sa tingin mo ba, papayagan ko mangyari yun? Kung naghintay ka lang, gagawan ko ng paraan yun. We can settle this on our own. Kilala natin si Ate Dana. Hindi siya magpapatalo, lalo na sa akin. What is this? A competition? This is not a competition. This is about Michael. Isipin niyo naman yung bata. Alam ko. Pero wala ako ibang magagawa kundi ang lumaban. Buong buhay ko, lahat ng tao pinapamukha sa akin na wala akong karapatan. Na lagi na lang ako nakikihati, lalo na kay Ate Dana. Pati sa taong minahal ko, Papa. Pati ngayon, pati ba naman ito? Sa anak ko? Sa kaisa-isang bagay na matatawag ko sa akin? Gia, Papa, sorry. Sorry kung sumama man ang loob niyo dahil hindi ako susunod sa inyo. Pero kahit kailan, hindi ko pagsisisihan ang pagiging ina sa anak ko. Pasensya na pero magkita-kita tayo lahat sa korte. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth? I do. Sa Singapore ako nagtatrabaho noon nung nalaman kong buntis ako. Kasabay noon lumabas ang resulta na may breast cancer ako. Mahirap, mahal, at delikado ang pagpapagamot. Pero tinuloy ko pa rin dahil kinakailangan mabuhay ng anak ko. Paubos na ang pera namin noon sa Singapore. Kaya nagdesisyon kami na bumalik na kami dito sa Pilipinas. Sa Cebu. Sa Cebu ako nanganak. Premature. Kasama daw sa nasunog ang anak ko dun sa ospital. At yun ang pinaniwalaan ko sa mahabang panahon. Hanggang sa nakatanggap ako ng text message nitong huli. Presented as Annex B, Your Honor. Continue. Isa lang ang bata sa loob ng pamilya namin. At yun ang pamangkin ko na si Michael Chow. Nakaedad ng anak ko na pinaniwalaan ko na matagal nang namatay. Kaya nagdesisyon si Papa na ipa-DNA test kami. At ano ang resulta? Ikaw ba ang ina sa unang DNA test? Hindi. Hindi daw po. At hanggang ngayon, hindi pa rin nila maipaliwanag
ang insidenteng yun. Kaya nagpa-DNA test ulit kami. And this time, 99.99% na anak ko ang kinikilala kong pamangkin ko. Nung una, hindi mo anak ang bata. Nung pangalawa, anak mo na. Matanong nga kita, Miss Gia Wong, kung bakit ka nagdesisyong magpa-test ulit. Nagpa-DNA test kasi si Michael. At ang nakabuntis sa akin, nakumpirmadong siya nga ang ama. Maaari mo bang sabihin sa hukumang ito ang pangalan ng nakabuntis sa'yo? David Chow. Ang pangalan ng kapatid mo ay Dana Wong Chow, na legal na asawa ni David Chow. That makes David your Brother-in-law. Sa madaling salita, nagkaroon ka ng relasyon sa sarili mong brother. Wala kaming relasyon. Hindi nga kami nagsama sa iisang bahay. Wala kayong relasyon and yet nabuntis ka. No further question about the morality of Miss Gia Wong, Your Honor. Mrs. Chow, ilang taon mong inalagaan at pinalaki si Michael? Ang tagal. 8 years din yun. Tinuring ko siyang parang tunay kong anak eh. Wala nga kaming plano na sabihin sa kanya na ampon lang siya eh. At hanggang ngayon, sa isip siya sa puso ko, anak ko pa rin siya. Mula nung dumating sa poder ninyo ang bata, may knowledge ka ba na ang bata ay anak ng iyong asawa at iyong kapatid? Wala. I had no idea. Kahit sila, walang idea. Kailan mo lang nalaman ang totoo? Nalaman ko yung totoo. Nung nakita ko si Gia, ang sarili kong kapatid at saka si David magkasama. I remember this was a month ago. Nakita ko sila sa isang park. And then, I saw Gia holding this envelope. I think DNA test yun. Yun yung paternity test ni David with Michael. Do you suppose na noong araw lang din na yun nila nakumpirma na anak nila ang bata? You are under oath, Mrs. Chow. Si David, oo. Because he was more emotional. Si Gia, she was nonchalant. As if she was sure na anak niya talaga yung bata. So malinaw, walang connivance o pagtatakip on their end tungkol sa batang si Michael Chow. Walang panloloko on their part. Meron. When I was in a coma, my sister Gia and David Chow had an affair until nabuntis siya. Clearly, may panlolokong nangyari. That was not my line of question. But it's worth reiterating. May panlolokong nangyari. Niloko ako ni Gia. Totoo ba na binili mo ang anak ni Gia Wong kay Harry Estrella sa halagang 5 million? Walang katotohanan. Ang tagal ko nang naririnig yung paratang na yan eh. Pero wala naman sila maipakitang ebidensya. Ang hamon ko nga noon ay humarap sa akin si Harry. Pero hanggang ngayon, itong araw na to, wala pa rin siya. Naglayas ho ang Tito Harry ko. At hanggang ngayon, pinapahanap namin kung nasaan siya. Handa kaming iharap siya dito sa korte para tumistigo. Para mapatunayan na wala talaga akong alam sa nangyari noon. May kaya naman ang pamilya ko. Kaya ko mag-ampon ng higit pa sa 100 bata. So bakit ako bibili at ipapaalaga ko sa sarili kong anak ang bunga ng pagtataksil ng sarili niyang kapatid at asawa? Ang tanga ko naman.
Hello? Lucy Wong, Who is this? may pruweba ako na nagbayad ka noon ng 5 milyon kay Harry Estrella. Matitiin ako. At siguradong ititimanda ako ng mag-inang niya, lalo na to si Gia. Si Gia, ang tapang-tapang na ngayon. Mananagot ako. Makukulong ako. Tayo. Makukulong tayo. We have to do something fast. Paano nga? Nako, for sure. Pera-pera lang yan eh. Extortion. Sigurado na konektado yung tumawag sa akin na lalaki kay Harry at sigurado rin alam niya kung nasan si Harry. Hanapin pa ba? Better na ngang wala si Harry. Walang testigo. Eh, dapat talaga hindi tumestigo si Harry. Dapat mawala na siya. For good. Anong for good? Huwag mo sabihin... Ay, ako! Kamang tanga-tangahan. Alam ko. Hindi ko nasasabihin sa'yo. Alam ko, alam mo na. Naiintindihan mo yung gusto ko sabihin. Lucy? Kaya mo? Ganun talaga. Kailangan natin mamili kung sino matitirang malaya at buhay. Siya o tayo. Tayo? Siyempre tayo, Lucy. Magpapaalam nga pala ako. Babalik na muna kami ni Mama sa Singapore. Ano? Hindi pa pwede. Iiwanan mo ko sa ere? Huh? Lucy, nagkakasakit ang Mama. Kailangan namin... Siya. Joy, ano yan? Na? Teka, anong ginagawa mo dito? Sir, kukunin ko lang po ang gamit ng anak ko. Meron na po kaming arrangement at pag-usapan ni Dana. Anong arrangement? Wala kang dadaling gamit ni Michael. Sir Adam, nakapag-desisyon na po kami. Susunduin ko mamaya si Michael sa school at sa akin muna ang anak ko. Hindi mo ba ako narinig? Balik mo ang gamit! Balik mo! Teka, sandali. Papa. Ano itong pinagsasabing kalukuhan itong lalaking to? Anong arrangement? Tell me. 2 weeks si Michael sa kanya, 2 weeks naman sa akin. No! Di pwede. Sir, pwede. Pwedeng-pwede. Lalo nang naalam na nating lahat na anak ko si Michael. Kahit kung magkagulo pa tayo paglalabang ko karapatan ko. Naman ba ako? Sir Adam, nagsasabi lang naman po ako ng totoo. Hindi ko naman inaagaw o nilalayo sa inyo si Michael. Gusto ko lang tuparin yung responsibilidad at obligasyon ko bilang ama. Huwag salita. Bulok naman ang pagkalalaki at pagkatao mo. Kaya ako po nililinis at bumabawi bilang ama. I had to give in to David's demands. Nagbanta kasi siya na sasabihin daw niya kay Michael ang totoo na hindi daw akong tunay na ina. Ay, ano naman ngayon kung malaman ni Michael? Kailan ka pa nasindak sa mga banta ni David? Sa period na na kay David si Michael, siguradong makikita si Gia at si Michael. I know. At hindi ka nababother? Yun nga yung inaabangan ko, na magkita silang dalawa. I mean, I can use that against Gia in court. Imagine. Ipapakita sa court si Gia at saka si David magkasama. My husband and my own sister having an affair again. Poor Dana. Ako na naman yung biktima. Poor Dana, dapat sa kanya mapunta yung bata. Imagine, Ma. Nasa kanya na nga yung asawa, pati ba naman yung anak? Good. All the while, I thought, nagpapakatanga ka na naman dahil sa pagmamahal mo kay David. Never again.
This is a new chapter in my life, and I'm calling it When Love Turns to Hate. You inspire me, you know? Parang malapit na rin ako dumating sa chapter na yan sa ama mo. When love turns to hate. Malapit na rin ako masuklam dyan sa ama mong si Adam. Ang bihira naman sila, maliit na bagay. Palibhasa, pinapairal nila yung power nila over people and things. Eh, mas madali naman at simple kung magbigayan na lang, di ba? Kaso ma'am, hindi sila ganun eh. And they have their reasons. Hayaan na natin. Ang importante, makakasama natin si Michael regular. Oo nga, 14 days a month, masaya tayo.